Okay, good morning. Okay nga atong aton mga listeners, aton mga viewers.
Okay, good morning, good morning, good morning. Okay, good morning. Big love shout out to Ate Philly Budo. Good morning, DJ. Happy Monday. Watching from Carigara. Salamat, Ate Philly. Good morning. Big love shout out to Dahilo. Hello, good morning, mga senior GC. Where nakamo na si Ate Philly. AB Disco Mobile. DJ Ali. DJ Ali.
may padara kung aslong lugaring kay hilaw-hilaw tiga man sa pagkahilaw waray ka ba inunudong na may padara kung aslong lugaring kay hilaw-hilaw tiga man sa pagkahilaw. I love my own, my native land, Philippines, my Philippines. DJ Alvin. I give my heart and hand, Philippines, my Philippines. I love my own, my native land, Philippines, my Philippines. To thee I give my heart and hand, Philippines, my DJ Alvin, baby. Disco Mobile. Baby Disco Mobile.
tanan natin mga viewers. Pa-shout out kay Rosemary Naganzo of Riyadh, Saudi Arabia. Magkudud man nakaturo pa siguro. Also to Ate Mindan Islat of Florida. Good evening. Thanks from Ate Philly Budo. Thank you very much for dropping by, Ate Philly. May love shout out kay mo. Mata na ito mga nakikita yan ng aga. Maupay ng aga. Good morning. Yun itong gabi mga kasangkayan itong programa at mga wari-wari ng sunata alas 6 na itong alas 8 itong gabi unina kay Lunes kitang adlaw Lunes Monday October 31 2022 buwan na disperas na din itong stamina tayo November 1 Mao pa nga nga tanan itong mga nagkikita. Good morning. Salamat ito yung panahon. Ganito yung oras. Kaginahatag din ito ako na YouTube channel. Akal ni Bunay Waiting. Nasa salitan yata itapuan. Erika DiCaprio. Mao pa nga DJ. Mao pa nga Erika. Thank you very much for dropping by. Biga-biga love shout out ka na mo. Salamat po Erika. Thank you. Sering Erika DiCaprio mau pengaga Philly early kaya na ay temprano ko na Ate Philly matay na bye mo ni Ate Philly may larak ko na good morning mau pengaga ating katanan na Lunes nga adlaw October 31 nakabisi-bisi na daton mga kababayan itong panamis itong era mga luganan tidak mga kampusan to yan iba naman nanmimintura yan na kay maupa yan at pintura kay medyo oren o uran maupa timing Pasalamat ako kung tanan ito mga nagkikita yan ng aga. Salamat tayo. Ito oras ng panahon. Yan na itong Lunes adlaw. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood dyan. Thank you very much.
Yes, kuno good morning to Erica. Gin-message ko ako han YouTube nga naka-live ni DJ. Uy, salamat po Ate Philly. Thank you very much. Nga dalawat kan Erica Di Caprio. Maupay nga haga. Thank you ay ano. Ito na niya na naka-sulod na akong YouTube channel. Maraming salamat sa inyo. Si Ate Erica Di Caprio. Asya ito notify ka ni YT. Nasa Ate Erica. Thank you Ate Erica. Okay, good morning DJ. Good morning. Big love shout out to you Ate Marites. Thank you very much for dropping by. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood dyan. Thank you very much sa lahat ng mga manonood pa lang sa replay ng YouTube channel ko. Salamat kayo kadaan. Isa din rin nakakapagkita takot live o nakakapagkita magkapiraga itong replay. Thank you very much sa iyo. Good morning, good afternoon, good evening mga ka-GC Senior from Ate Marites. Thank you Ate Marites. Bigyan lang ka na. Kuya Regino Badi from Ate Marites. So, unina itong gabi mga kasantayan, ano? Ito na alas 6, itong gabi, nga dito na alas 8. No? Unina itong gabi, may naton live. Ito naton Facebook page sa DBDS ko mobile, no? So, abangan niyo ako unina ito na akong programa, DBDS ko mobile page, no? Alas 6, nga na itong alas 8, no? Programa at mga wari-wari na sonata every Monday, Wednesday, and Friday. Saturday morning, no?
Salamat tayo ko tanan Ate Jessica. Morning Dijaz. Good morning. Mega love siya. Mega love siya daw tayo mo Ate Jessica. Thank you very much for dropping by. Salamat Ate Jessica Corrales. Kita kan Ate Marites. Good morning, Ate Jessica Corrales from Ate Marites. Thank you very much sa iyong tanan itong mga nagkikita. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa panahon nyo at saka yung oras nyo dito sa live ko sa Aldi Bulay YT dito sa YouTube channel. Maraming salamat po. Okay, pasalamat gidaan ako akong mga viewers sa gawasan naton na sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kita ko nawat mga ka-GC, Junior, at Senior GC. Salamat gihapon na yung atanan ni Tio suporta. Bisan nga mga busy ka mo, nahatag ka mong panahon, nagpro-programa ako, nasuporta ka mo. Salamat, hay yung atanan. Thank you very much. Thank you, hay yung atanan. AB Disco Mobile with DJ Ali. DJ, pa-shout out kay Ate Rosemary Daganso. Salamat. Oh, putahan niya Ate Rosemary, bangin nakaturog pa yun eh. Naglo kaya mapiraw. AB Disco Mobile with DJ Ali. Okay, maraming salamat po Ate Jessica Corrales. Nakapanood na rin ako sa YouTube mo, Dijan. Salamat po Ate Jessica Corrales. Mega love shout out to you. And thank you very much for dropping by. Maraming salamat. Good morning. Okay, mamayang gabi, no? 6 to 8 p.m. Abangan niyo ako sa programang Wari-Wari na Sonata doon sa Facebook page ko, AB Disco Mobile page, no? Abangan niyo ako doon. Salamat po sa lahat ng mga nanonood ngayong umaga. Good morning po sa inyong lahat. Kumusta ito natin kabutangan na afterhan na bagyo nga paing o kila ba, no? Ganyan na, diba, nakakabisi-bisi na yan na ito na, no? Itong pagpintura, itong era mga kampusan to, no? Kaya disperas na. Itong fiesta minatay, no? Herot ka mo dida, ito niyo paghamis, ito niyo mga punto dito mo ay yung mga mahal na kinabuhi dida, no? Good morning, DJ. Big love shout out to you, Ate Yolanda Badi. Thank you very much for dropping by. Thank you very much. Good morning.
Ate Marites. Good morning, Ate Yuli Bade from Marites. Okay na nga itong programa yan na YouTube channel, Tubtub Kita 7:30. Para maharap kita kung ano kita tubtub. Alas 7:30 lang kita mga kasangkayan, mga viewers. Napapasalamat ako ang tanan nito na kung mga viewers yan ng aga. Good morning kayo. Thank you very much sa iyo. Dama-dama salamat ako mga ka-GC. Salamat tayo. Ito yung support tayo sa akong programa. Thank you kayo. AB Disco Mobile, DJ Ali. Okay, papasalamat liwat ako ito nag-like na nag-share hiniyan ng akong YouTube channel. Salamat sa iyo, And to be extend, papasalamat liwat ako na akong mga viewers ito na akong Ebilis ko mobile page na naghatagan mga stars. Salamat kaya po na yung matanan. Matanan, hangatanan. Akong mga viewers, gawasan natin na so ngayon na Pilipinas. Damalot na salamat tayo at akong mga ka-GC. Nag-like, nag-share. Thank you very much. Nasing Ate Marites, share and like mga viewers. Salamat. Thank you Ate Marites. Salamat yapon na mo, May nga nga nakapag-live kita YouTube channel. Kami dyan na busy kita kuti ay, Okay. Hindi kita ito madarodag mo para marisyo. Okay, tigang ka natin Philly Budo. Good morning, Marites. Jessica nga, tanan, mga senior GC. Tigang ka natin Philly Budo. Thank you very much, Ate Philly. May love shout out. Thank you very much for dropping by. Okay, babalik kong kunin na itong gabi, alas 6, karat alas 8. So, abangan nyo ako mamaya at akong programa Facebook page. Mga waray-waray kasunata, Salamat po nito mga nakikita yan sa mga nanonood ngayong umaga dito sa YouTube channel Alni Bulay YT. Bisan may bagyo ayaw pasakti. Maraming salamat po, Marites. Thank you, DJ. Morning, Ate Philly from Ate Jessica Corrales. Thank you, Ate Jessica. Naman pirmi maya uman huwag ka daw di sandagi. MPC boys, out there. Magic Man exclusive remix. Ayaw pagmahay, sigihan. Ayaw kabutilan. Ayaw pagturaw, trabaho. Ayaw kabutilan. Ayaw
Ayaw pag-atras, padayon, mintas may tumas. Sige trabaho, upaya, kay may pamilya. Ayaw kang biya, iluba, kay may anak ka. Kay kung mahirap trabaho, minsan may bagyo. DJ Ali Lloyd Ayaw Mix. ka sa 1, 2, 3, Okay na, sharing nga ate Jessica Corrales. Smile naman, DJ. Love you. Wow. Yes, DJ, bangan ko yan. Adto ako ito. Thanks. Salamat, Ate Philly Budo. Salamat niya po tayo masuporta. Watching from Santa Rosa, Laguna, Ate Marites. Thank you very much. Hindi ka good sa iya madumo. Asawa mo na pinilala mo. Di man na sa imo umangkot. Isang kahinahakot sa dagat magsulong. Isang gadang sa ilhamot. Putla ko kung sinisin ko na harong. Ang mga imo kalagok. Hindi ka good sa iya madumo. Thanks, DJ Al's from Ate Jessica Corrales. Itong programa yan na waray-waray pero bubutangan tayo na yung disco, no? I-disco daw kita kung namin tinabo. Sitwasyon kasi kita magtulang. Kaya halapat si Mama. Isara ko magpadala. Para maimahin anak kong at asawa. AB Disco Mobile. DJ Ali Lloyd Mix. Okay, good morning, Marites from Mate Yolanda Badi. Good morning. You got to let me know. Can I count on you? Society, girl. Society, world. Okay, that's nga si Jessica Corrales. Enjoy. Good morning, Jessica from Ate Yolanda Badi. Bigay love shout out talaga ng Ate Yolanda. Okay nga kayo patangit ako mga viewers sa gawa sa nato nasod ng Pilipinas. Thank you very much. Ako mga ka-GC, junior and senior GC. Thank you very much. Good morning. Checking out with the friends say, you better take it out. Can I count on you? Society. Okay, good morning, Yapon. Hi, Day Julie. Morning, diha, dinha, from Ate Jessica. Okay, salamat. Mega love shout out. Good morning, Ate Philly from Ate Yolanda Badi. Oy, good morning ka natin, Ate Casiliano Martinez. Hello, good morning. Kasi naman ni Ate Marites Haroy, ini ka signal, di nakikisama. Okay, damang salamat akong mga viewers. Ito akong YouTube channel. Ito na Alni Bulay YouTube channel. Thank you, Alni Bulay YT. Hi, society. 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 Society.
good morning. Gihapon ka na kanati Erika DiCaprio. Good morning hit mga maghusay dinhi. Ako dito no maghusay hira. Okay, almusal tayo DJ. Vamos a comer na si Ate Nati Casillano Martinez. Thank you very much Ate Nati. Salamat iti mo offer, no? At mga nangangaon niya ng aga, good morning. Hala, pangaon lani ka mo ba niya may mga larakton kay Lunis pagod kitang adlaw, ano? Yan ang pagod na tumakasangkain ng adlaw ang pagsulod naton tropical depression, ano, naton Philippine area of responsibility. Sana mawaran niya. May mo na lang niya nga kuwan. May mo na lang niya nga arong buti ay. Na itong gabi, abangan nyo ako akong programa ibidis ko mobile page 6 to 8 p.m. Naggabi ha. Ngayon niya kalimot, no? Ilista niyo dito yung orasan, no? Salamat ka na iyo, no? Maupay nga aga, good morning. Exercise sayaw habang maaga. Sige, so exercise at Marites. Ginasing Ate Jessica Corrales, di paukit panahon. Uy. Hindi pa maupay. Dako man ko na ito bagyo, haluag niya diameter salis naiiko pa kamo iton ikog iton, no? Kaya nakadipa itong dapit dihamon para pareho liwat kaming ginbabagyo. Puro pada kundi dihamon maglandfall ang bagyo, no? DJ Ali Lord Mix. Okay, good morning kaya po nalakat Inday Bill. Hello DJ, musta na po? Uy, kumusta na liwat? Long time no see. Bakit nawala ka sa ere? Kabaraka Ate Bill, may damo Inday Bill, may damo na jacket yung butangan tanak ikaw. Nga jacket nga nga para pareho adjustable. Michael Obscure, good morning DJ. Good morning Michael. Big love shout out to you, Michael Obscure. Big love shout out to Inday Bill. Thank you very much for dropping by. Alas tayo rin itong gabi, alas 6. Kada itong alas 8 itong gabi akong programa, ibidis ko mobile page. Abangan nyo ako mamaya. Alas 6. Nga dahil ito na alas 8 itong gabi. No? Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng aking mga tagapanood, thank you very much. Amoy nit maupay nga exercise na si Ate Jessica. Sige Ate, pagpahulas nila. Thank you very much sa dakon mga viewers sa gawa sa naton nasod nga din na Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Mga ka-GC dyan, salamat po. Miss you na DJ, sorry po nawala sa ere. Bakit kaya? Kaya kayo nagpatron na iyo, linabyaw ka. Nangangaro lang yung dispensa nga nakan bill kay wari kami hingad to harason nga may nanamo nagtutukar nakato kami residensya Vicente at ng mga panahon temprano pa nga ni kami nag-sit up dito alas 8 pa lang aga nakato na kami residensya so di na kami pwede
Tungod nga damo namon ibinutang nga suga. So kamo maglabyaw ray kamo mamansin. Ano pag sharing nga wari mamansin Inday Bell? Very good masugad. Wow, ganda ng music, sarap sayaw. DJ Alni Lord Remix. Okay na si Ate Marites, nainunumdum ko it mga patron. Asya kay patronizer kagad ada Ate Marites. Okay. Painita kay malamig tika ka natin Jessica Corrales. Thank you very much Ate Jessica, aming big love shout out. Ana kay Kalinday Bila pasensya balita, no? Maram ka na ito. Hindi kami nalabyaw. Hindi naman ito na vocabulary. Para magkita ito na yung anan ng patron. Diba? Libre pagkaon, libre pag-inom, hinubait mga dere. Diba? Pero tugod magod nga nagdududrongan ni taton mga obligasyon. So, pagkaparpasensya lang kita. Wala rin tasi nga nalabyaw. Kung ako'y babayaan, hindi ko hinakali. Correct ni vocabulary ni DJL ni nga mga paglabyaw, no? Kaya nga nikit maglabot, karong singon na ayalat ka iya. Pero diri karayag singon nga nalabyaw. Kailangan ka matmaram kung ano tayo at sulod itiya kasing-kasing. Diba? Masakit man. Sharing pa Bill, Inday Bill, kilala mo man na ako. Kung kinikilala mo ako, maintindihan mo ako. Diba? Okay, hello mga viewers ng DJ Wafal ni Bulay to all mga Ibidisco Mobile Group. Salamat Inday Bill. Giving a big shout out. Okay lang DJ, I understand balitaw, no worries. Salamat Bill. Thank you, thank you. Thanks DJ Han, mga mag-upay ng mga tukar. Love you always. God bless, enjoy. Salamat Ate Jessica. Tidak lah. Okay, salamat. Bumalik ang kuryente kagabi lang. Kagabi lang, kuno nakapag-charge ako ng mabuti. Okay, gani ka nakapag-charge. DJ Alni Lord Remix. Okay na sa ring Michael Obscure. Mamamatron kami di dahil DJ. Okay di. Di haluyo. Ato ka mo dito pangangaon itong bawbawit pansyon. Hello Ate Jessica Corrales, musta na po from Inday Bill. Thank you Inday Bill. Big love shout out. Kumusta na lewat din ano? Balitaw Bill, pasensya lang kay wala kami pakakuan. Sige. Angin makalugar kaya ng November 4, may damapasyada nga niya ato na nung bukunahin maupay nga video, no? Siya na lahi Ate Malok Tebrero. Nagigipag taragay mang puno. Tao. Okay na itong oras, 25 minutos na, nakalabay ito na la city, itong aga, itong Lunes, adlaw. Itong may mga importante nga larak itong tungod nga Lunes, hali di ba kita kay magpipista minatay mang kunukuya. I'd been new pala, kan Koreana na pagdating. May pansasabutain Inday Bill kay kukampay itong itong binyo. Para
pareho lang maabot din o sa artistahin. Morning, Daybell from Ate Jessica Corrales. Maabutan natin ka GC, nga tigang Manila, nga artistahin liwat. Mangin ni Baroy Ate Aluna, mag-iiskin ako. Ate natin Casillano Martinez, good morning. Paano nga ni Ate Aluna, masaling dadali mula ako DJ. Malitaw joke lang. Ang mapikon, alam na. Maray upay at madulo, no? Maray dati at yung madulo, kay diri maupay. Ganito na, alams na. Good morning, Ate Nati, from Ate Yolanda Bade. We have only 4 minutes more before 7:30, so alas 7:30 lang kita, no? Tugtog. Nasa niya Ate Bilit, dumulo kuno guho. Guho totok. DJ Ali Live Mix. Ang bahaling ako, kung pinapalisan, inihawan. Oo, dito na Ate Bill, waray upahit madulo, no? Anong galila ka, hindi mo pa Waray upahit makiawayon. anong gana, ganahit makaka, kay aros na tanang. Dahil wat upahit aawaon. Itong gitarista, nakakapagdang Okay, halong klasiya, ano? ang nabis, Hindi niya babaw kalibutan, may ada. Good. yara, Michael Obscure. Good morning, Ate Nati. Salamat, Michael. ang bahaling atubang, among iraan yun, ang mga sisipa, diri nakaalam. Amo kung tayton, kung maaram hirat sports. Sports na para damot friend. Kung maaram it sports. Ay mga Problema ito nihin na maliba, biliblan ismo tiya kalugaringon. isip-isip, Nabilib permit tiya kalugaringon. ayaw paglaman. Good morning to Ate Nati, Erika DiCaprio. Good morning, Ate Nati. Salamat, Ate Erika. Amuan pa kanta. Alam ka kayo, Malaksi na, madulo pa. Ada na nga tanan. ako na pag-inom, para ba kondisyon, ay paano Magkapanakot, wala mo na problema. Completos Ricardos. Okay, keep our channel exactly at 7:29. A minute na la para mag 7:30. Masarit na ko iyo. Salamat ya po na yung tanan niyo oras sa kanati Vel, Ate Nati, kan Michael, kanati Marites. Good morning sa inyong lahat from Ate Nati. Kanati Jessica Corrales, kanati Yolanda Badi. Ayong tanan salamat and good morning kanati Feeling ngayon, Ate Philly Budo. Ningangalimtan ko pa ni Ate Feeling kasi ng promero nga sinulod na YouTube channel. Kasi siya po ate, Oo, ay mo, salamat ni Ate Feeling Promero. Kung manhata ka kin premyo, Ate Feeling makakakarawat. haling ako ba, ang hinahampangan, sige ang bukada, kadahit makaka, ay Ate natin Casillano Martinez, salamat. Thank you po, DJ. Good morning, tanan. Hayo din here. Love you. Salamat, Bel. Thank you. isip-isip, May kalab shoutout tayo mga tanan. Ito akong mga viewers. Thank you very much for dropping by. ako na pag-inom, Okay, masarita ako. kondisyon, Hindi na nga kita pagkirigta. Bati-bati ito na akong programa. Ito akong programa Facebook page. Alas 6, nga alas 8 itong gabi. No? ayaw paglaman. Sige. Salamat po. Aray na igo ko pero gamay lang naman. Ano kay igo mo? Okay, thank you very much. God bless. Good morning. Love you. Bye.